Mm. Spicy suka. Yan mga kawigil, tag-ulan na po. At maririnig nyo sa bubong ng mga patak ng ulan. So meron po tayo itong sinigang na baka. So yan, bagay na bagay sa tag-ulan. Tapos meron po tayong yung pisngi po ng baboy, nilitsyon po natin. Niroll po natin. Tapos sa ating mga gulay, maraming kanin. At ito po yung ating mga sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagklop na po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw. Kaligtasan, ganyan po mga verse po namin. Mga po, lagi po kaming meron makakain sa araw at pagkakas po. Maraming salamat po, Ma. So, sa dalangin ka sa inyong pagkang mga sa Kristo, namin tayo pagkakas. Amen. So, yun, ang tabayanan nyo po mamaya po dahil Sunday po ngayon, meron po tayong shoutout. So, higop na po tayo ng mainit ng sabaw. Bagay na bagay sa unang ulan ng May. Oh. Kain po. Init. Gatel, sarap. Bon maro pa. Ang kanin, gulay. Punong-puno po. Punong-puno po ang ating lamesa. Pa mga gatel. Sarap po ng gatel pag malambot.
Grabe. Pasensya na po sa amol. Suka naman tayo. Spicy suka. Sorry po. Sarap. Bulalo.
Madali po ako mabuti, nagkasebo po. Excuse me po. Oh. Sarap ng sabaw po pag umuulan. Taba. Oh. Lambot. Natuntong balat. Uta na po ako sa taba. Okay na po yun.
balat na lang. Nagsebo po yung ating baka. Tapo sa taba. Grabe. Tumugulang, pauso-pauso ko. Simulan na natin ang ating shout out. Mm. Shout out kay Mama Linda, Nanay Helen, kay Paring Beans and Maring Grace Sebo. sa kanyang dalawang daughter, kay Camille Elisa Rubirian Clay Elma Garcia ng Nueva Ecija, kay Clyde Ivar, kay Ninita Magtoto. Shout out po kay Lawrence Ruiz, shout out Babes Ruiz ng Pasig City. Shout out Ronald Barcil. Shout out Family Fernandez, Family Vargas, at sa mga taga Sariaya, Quezon. Shout out Emmy Bongat. Shout out din kay Kring Dalagan. Shout out kina EF ng Paranaque, Tita Dina, Tito Carding, at Tito Ani. John David Bungay Apio. Shout out din po kay John Rel Linong. Shout out Dol from Ormoc City, at sa Katukayo kay Richard Bravo. Sana po. Nasabit na po tayo.